Paalala po sa mga sasakay sa mga eroplano ngayong Pasko, may panibago pong pinagbabawal ang mga airline. Bawal po dalhin sa pagsakay nyo sa eroplano yung nauuso ngayong hoverboard. Nakatutok si Cesar Apolinario live mula sa Ninoy Aquino International Airport. O Cesar. May kasahan na raw ang pagdagsapa ng mga pasahero lalo't holiday season at pinapaalalahanan ang mga babiyahe na agahan nila ang pagpunta sa mga airport para less stress sa kanilang biyahe. Ngayong holiday season, isa sa mga usong irigalo ngayong Pasko ang mga hoverboards. Pero sa mga mag-uwi na mga ito sa kani-kanilang mga probinsya, isang babala. Ipinagbabawal na ng Philippine Airlines at Cebu Pacific ang pagdadala ng mga hoverboards sa kanilang mga flights. Hindi rin ito pwedeng i-check-in na bagahe. Ayon sa mga airline, fire hazard risk daw kasi ang mga ito dahil nag-overheat ang mga ito at maaaring sumabog. Kung sakaling may bit-bit na ang pasahero, hindi rin daw itatago ng Cebu Pacific ang mga ito para sa pasahero. Ayon sa PAL, maging ang mga malalaking international airline, ipinagbawal na ang pagdadala ng mga ito. Dahil magpapasko, mas maraming pasahero ang pumapasok sa bansa. Marami rin ang pasaherong galing ng probinsya. Kaya kahit marami ang pinagbabawal sa airport ay approved daw sa mga pasahero. Okay lang po yan, para safety po. Kasi may iwasan yung mga tanimbala, ganun. Ngayon ang pangalawang araw ng pagkapatupad ng panibagong traffic scheme sa paligid ng Terminal 3. Nagkalat ang mga traffic advisory gaya nito. Pero pahirapan pa rin sa pag-usad ng mga sasakyan, partikular sa Sales Road, Andrews Avenue, Nia Road at Macapagal Boulevard. Mga kaling dinaraanan ng mga sasakyang galing at papasok sa mga airport. Sa ilalim ng bagong scheme, may sariling lane sa Sales Road at El Circulo del Mundo, ang mga papuntang airport. Kaya ang dating isang oras sa biyahe mula SLEX papuntang Terminal 3 ay nagiging kalahating oras na lang. Nakatulong din daw ayon sa MIA ang katatapos lang na ground construction ng DMCI. Tuloy-tuloy pa rin ang paggawa sa NAIA Expressway Project pero puro sa itaas na lang ang operasyon hanggang April 2016. Sinasabi ng DMCI that most of the groundwork for the NAIA Expressway ay tapos na. That is why they have cleared up already these certain areas, giving more space, more lanes for motorists. Mm-hmm. But at the same time, meron pa rin ilang lugar wherein foundation work is being done. Apektadong apektado, sir. Lahat yan, pati regular taxi, yellow taxi, apektado lahat ng ano. Maraming pasahero, sir, na nalilate sa biyahe, sir. Minsan nga, pinapabilis kami kaya lang di kaya talaga. Pero wag daw pakasiguro dahil tumaas ang bilang ng mga pasahero mula 90,000 sa ordinaryong araw. Pumapalo na ito ngayon ng mayigit 100,000 lalo na pag weekend. Makabubuti pa rin 2-3 oras bago ang flight papuntang ibang bansa ay narito na dapat ang biyahero. Isang oras naman sa local flights. Importante ring sundin ang mga panuntunan gaya ng pagdadala ng mga pinagbabawal sa airport gaya ng bala, paputok, flammable materials at droga. Mike, dun sa mga nanonood ng 24 oras no, na hindi nakakaalam nitong hoverboard na sinasabi, ito yung para siyang, surfing board siya na may umiilaw pa nga yung mga gulong nito eh. Yan yung pinagbabawal dito. Kaya yung mga magdadala para sa kanilang mga kamag-anak, nako, wag nyo nang dalhin dahil talagang hindi siya ipapasok dito sa, lalo na sa airline mismo, sa aeroplano mismo, no? Hindi kukunin yan ng PAL at Cebu Pacific. At paalala rin sa mga pasahero, no? Ulitin natin, 2 to 3 hours pa rin bago ang inyong flight, dapat ay narito na kayo sa airport. Mike? Maraming salamat, Cesar Apolinario.